Magandang gabi at araw kung anong oras kayo nanonood. Muli po, ako si Mr. TDJ, ang inyong lingkod. Ngayong gabi, umaga, ang pag-uusapan natin ay tungkol sa capacitor ng electric fan. Yung pagtitesting. Marami nagte-testing talaga ng capacitor no? Sa YouTube, dito sa social media na to. Pero may iba pang testing na na kailangan din. So umpisa natin. Yan. So yan. Kung makikita mo yan, itong isang to, ito yung bad na capacitor o sira, ito yung good. No? Pag mag-test ka ng capacitor, lalo na kailangan mo yung infinity. Kasi kailangan bumalik sa infinity. So, i-adjust mo rito. Ito yung calibrating point ng tester Dito kinakalibrate yan para bumalik sa sa infinity. So wala siya sa infinity kung makikita mo. Lagay natin sa infinity. Yan, infinity na. So, magte-testing tayo ng capacitor times 10K. So, malakas. Yan. So, yan. Itong unahin natin, itong bad. Pumalo, bumalik sa infinity. Pumalo, bumalik sa infinity. Bad siya pero pumapalo, bumabalik sa infinity, no? So, sira siya, pumapalo, bumabalik sa infinity. Ito naman, good. Kabibili lang nito Pumalo, bumalik sa infinity. Tapos, pumalo, bumalik sa infinity. So, palagi sa infinity kasi palagi natin sinasabi na pag pumalo, hindi bumalik, sira. Pag pumalo, hindi bumalik sa infinity, hanggang dito lang, bawa dito, sa 500K o 200, so leak yung capacitor. Pero ito, sira na to sira na to, sandali. Sira na to pero pumapalo siya. Nakukuha yung kamay ko sorry. Teka. Yan bumabalik. Nasa infinity siya. Nasa infinity. So, isipin mo, good siya pero sira na siya. Sira na talaga siya. So, ang gagawin natin, actual test natin siya. Kung makikita nyo, parehas silang 400 volts. 400 volts to 400 volts din yan 2.0 microfarad. So, ito. Ito yung electric fan Ito yung ginawa ko nung nakaraang vlog ko Nasa bandang ilalim na itong ito yung kasunod na Ito nga yung sira na yung niya Ito yung puti. Ito yung puti na wire. Yan. Makikita niyo puti na yan. Yan yung na-disconnect nung na-disconnect dahil yung thermal fuse na putol. Nasira. So, ibabypass natin. So, ibabypass nga. So, para
So, ang gagawin natin, ayan, hindi ko muna yung wiring, ha. Ang bilis na din ng oras. Kuha ko sa line 1. Lagay ako ng tube. Itong line to okay pa naman. Dito lang sa may switch. So line 2. Ang line 2 puti. Pero hindi sa motor iba na. Naka-bypass na to. Yan. Yan. So dito, din natin yung itong asul ano na to eh. Dilaw to dati. 1 to eh, 1. Ang 1 dito dilaw. Ito dilaw. So dilaw siya 1. Lagyan natin ito. Tapos itong red. So red rin. Red rin. Tapos yung gray din. Number 3. Ganito na lang kasi pag electrical tape ko to matagal na naman to. Ito na yung naka-bypass. Ito. Line 2 tapos may nakalagay na common. Yan. Line 2 may nakalagay na common. Ilagay natin yung capacitor. Itong gamitin natin, itong capacitor na ito. Itong sirang capacitor na gagamitin natin. Kasi pumapalo siya, di ba? So isipin mo, good. Line 2 switch. Wait na, line 2 papuntang motor. Papuntang capacitor. Papuntang motor. Yan. So yung isa dyan, ito. Isang passing niya. Capacitor din. So, buo na siya. Yan, yung capacitor ang ginamit na yung pumapalo pero ano siya, bad siya. Okay. I-connect natin to dito. Ito yung tester.
Kasi doon sa pinapasukan ko dating kumpanya, laging actual yung capacitor pag tinitesting namin. Laging may voltahe. Tinitingnan namin kung nakukuha niya yung voltahe niya talaga. Kung nakakarating siya dun sa voltahe niya. So, yan. So, ito yung pang monitor natin ng voltahe ng capacitor. So, kabit natin dito. Yan. Hindi natin sa 600 volts. Yan. Okay. Lapit ba? Yan. So, ito yung cordon. So, sasaksak na natin. So, isasaksak na natin. Ito yung plug niya. Ito yung motor. Kapag nilagay natin sa tray, umuugong lang. Umuugong. Yan o. Rinig nyo. Lagay ko sa tray ha. Umuugong. Umuugong. Kaya nasira yung thermal fuse nito. Umuugong lang. So, ayaw niya mag-drive. Subukan natin tulungan. Kailangan mo pang tulungan. Kailangan mo pa siyang tulungan para umandar. No? Ang voltahe niya dito sa analog times 10 eh. Times 1,000 eh. Ito sa times 10. So, dito sa analog bumabasa siya ng 200 mahigit. Times 10 eh. Ay, 1,000 volts. So, by bawat isang number, 100 volts. So, 1, 2, 3. 300. Ano ba naman? So, 320 or 30. Ito, 331 eh. Mas accurate yung digital eh. Ano yan? So, kailangan mo pang iganon, itulungan. Yung, kaya nasira yung thermal fuse niya, ayaw niyang umandar. No? Hindi makadrive yung capacitor. Permanent capacitor kasi yung nakalagay sa electric fan eh. Permanent capacitor. So, ayan, ganyan siya. Wala naman centrifugal switch ang capacitor eh. Wala naman centrifugal switch yung electric fan, kaya ano eh. Pag may centrifugal switch kasi, pag under nung starting capacitor, cut kagan yung centrifugal eh. Pasok na yung running capacitor. So yan, ganyan. So, tutulungan mo pa to. Patay natin. Yan. Patay natin. Ulitin natin. Oh, tingnan mo yung voltahe. Oh. Diba? Kita nyo yung voltahe. Ayan yung voltahe. Nasa 1,000 yung setting ng analog eh. So, bawat isang letra, isang number niya, hanggang 1 to 10, 100 yan. So, lagpas siya ng 3. So, 300 siya mahigit. Yung digital, nakalabas na 331 eh. So, yan. Tutulungan mo pa siya, no? Diba? Patay natin. So, yan.
Ngayon, dito tayo sa good. Dito tayo sa good. Dito tayo sa good. Short circuit muna natin. Puta na makapagkakuryentehan. Ayan. Igutin natin dito. Ayan. Wala siguro kuryente yan. Tagal na eh. So, hindi pa tayo rito sa good. So, 331 ang reading kanina, no? Hindi pa tayo sa good. Ilan ba to? Sa monitor. Sa monitor. Sa electric fan. Okay. Tatlo. Kaya maganda talaga tinitesting ang capacitor ng actual eh. Kasi yan nga, ganyan nga yan eh. I-testing mo ng 10K. Mapalo, tapos bumabalik. So isipin mo, buo pa siya. Pero pagka tinargahan mo siya ng kuryente, ayaw na niya. So lipat tayo dito sa bago. $331. Doon tayo sa digital kasi madaling magbilang dun eh. Bilang na yun eh. Bilang na kaagad yung pagka ano eh. So ayan. So nandito ngayon, nilipat ko sa bago. Ipitan natin. So ayan, bago. So lilipat ko ngayon dito sa bago. Lipat natin sa bago. Di ba dito? Ayun yung luma eh. Ayun yung luma oh. Ayan. Wala na siyang connection, ayan oh. Nakikita mo wala na siyang connection yung luma. Wala na. Ito yung bago. Ito yung bago oh. May nagalagay siyang good. So, dyan ngayon siya nakakonect sa bago. Ayan o, good. Ayan. So, kita no. So, start ulit natin. Tingnan natin kung aandar talaga yung motor ng siya lang. Yung hindi na pipihitin. Buwisit. Ay, paano nga andar eh, hindi mo sinaksak. Tinabaan ng magaling ka talaga, oo. Ano lang yan, ha? Ano yan? Commercial. Commercial break yan. Ito yung plug eh, oh. Eh, switch ako ng switch, ganun ako ng ganun. Akala ko nasira na eh. Akala ko nasira na naman ang capacitor. Ganun ako ng ganun, ayaw umandar eh. Kasi hindi pala pa nakasaksak ito, oh. Okay, balik natin dito, ha? Sige, saksak natin. Okay. Layo natin ang konti yung camera. Yan. Yan. Masdan nyo lang to, ha? Wala tayong LC. Wala tayong LC. Ito lang, oh. Ito lang tingnan nyo. Itong masking tape na nilagay ko para makita nyo umiikot yung shafting. Okay. Mahaba na naman ang oras, ang bilang oras. Okay. Andarin ko na.
O yan, o dire-diretso kagad siya o. O, kanina ang sukat natin sa capacitor 331. Ngayon, ang nire-reading ng ano, ang nire-reading ng ang ang nire-reading ng digital multimeter 378 to 381, nag-fluctuate siya, no? Tapos yung analog, ganun din. So 300, 20, 20, 40, hindi ba yun, 40, 40, 60, 60 analog kasi kaya ano, pero dito tayo sa digital. So 360 megabit dito hanggang ano, 70. So yan. Oh, tanyo. Oh. Malaki ang pagkakaiba. 300, oh, bumababa siya sa ano yun. 300, from start niya ng 381, bumababa siya ng 370. 81 to 70. Kasi may, ano eh, buwelo nun eh. Buwelo. Kaya ano, mataas talagang current nun, buwelo eh. So, pero ayan, 371. So, kung 371, yung itong good, yung kaninang ano eh, yung kaninang isa eh ano, 331. So, may difference na 40 volts. Yung 40 volts na yun, malaki yun. Malaking bagay yun para hihitin niya tong rotor sa loob. Malaking bagay yun. So, ayan. Ayan ang ano ng electric fan. So, pag tiningnan mo yung value na 400, dapat ano siya diyan, mga 80% yan o mga 80 to mga 80, 85 o to 90 gano'n. Ma-reach niya yung voltahe na yan kasi magi-storage siya diyan ng ano ng voltahe para dun sa ano sa torque niya eh. Pag di niya na reach yung ano niyan, hindi siya talaga makakaandar. So, yan, ganyan yung sistema, no? Kaya minsan yung pag nasira yung capacitor ng electric man mo, 450 volt, tapos wala kang mabili, 400 volts ang ano, yung nabibili mo, kaya ang dali ring masira ng capacitor eh. Kasi hindi niya nakuha yung tamang value eh, minsan. So, ayan, ganyan ang sistema ng ano, ng ano ng capacitor. Yan yung actual test voltage, voltmeter test talaga siya. Hindi yung deflection. Kasi pag yung deflection talaga medyo, ayun nga, nagde-deflect ka kanina, pero pag pinandar mo, ayaw mandar, ugong lang, kaya nasira yung thermal. So, patayin ko na, okay na, yun. So, laging voltmeter para mas sure. Tapos may yung data ng voltahe. Okay, yan. So, yun lang at ako medyo maikli pero mahaba-haba pa rin yung oras. So, muli, ako si Troy. Sana na natuwa kayo dito sa ginawa na to. At saka huwag niyong kalimutan na i-like at i-subscribe yung channel ko kasi marami pa akong gagawin na ano eh. Alam mo talagang medyo nahihirapan ako eh. Kasi from 2008 until now, talagang hindi na ako humawak ng electrical maliban dito sa bahay ko. Yung
yung video ng bahay ko, yung mga spotlight, mga track light yan, ako gumawa niyan eh. Pati nga tong bahay ko, ako gumawa eh. Pati mga kesame, lahat-lahat, pintura, halo-halo, maso. So, nahinto ko sa electrical kasi nag-switching ako ng trabaho kami ng misis ko sa medical uniform. Kaya nangangapa talaga ako minsan dyan. Nangangapa talaga ako. Nangangapa talaga ako. May, ayan oh, binabasa ko pa sa libro. Motor pa nga tong reference ko eh. Pero, nakalagay, split phase, permanent connected capacitor motor. Tapos, sabi niya sa bandang ilalim, a motor of the permanent split phase capacitor type. It's suitable for direct connected drive requiring low starting torque such as fans, blower, yun, karting, so centrifugal pump. So kasama yung fan do sa permanent connected capacitor. Kasi permanent naman talaga yan eh. Kasi kung hindi permanent yan, dapat ano yan eh, ganito. Naku, nadagdagan na naman yung oras. Talaga naman. Kasi yung ano, yung motor na ano, may centrifugal switch eh. Ito double winding lang to, pero may centrifugal switch siya sa ilalim. May centrifugal switch siya Centrifugal ba? Starting switch. Yan, centrifugal operated siya. So pag start nito, bubuka yung centrifugal switch, ikakat niya yung capacitor. Tapos aandar na to. Wala nga tong running capacitor eh. Dalawa lang yung winding niya. Nag-aano pa ako eh. Nagre-refresh ako ng ano. Ito ganun din auxiliary tsaka main winding, starting switch, centrifugal. Pag start kasi ng motor, bubuka yung centrifugal, ikakat yung auxiliary, yung starting, tapos magra-running na siya. Pero may running capacitor din. So, bali yan. Ganyan. Salamat po ng marami at magandang gabi o umaga sa kung anong oras man kayo nanonood.